Uh, BP Sara Duterte. Hindi po papayag na uh, sa Pilipino judge lang po haharap at hindi po sa ICC. Alam po ninyo, Bakit po no? Grabe na po. Lahat po ng Duterte. Si Pastey na lang po. Medyo ligtas ng konti. Ay, no? Kasamaan ng ating, uh, ng ating Pangulo. No? Kung talagang magtutuusan tayo, puta, baka utang na loob nyo pa yung pagkakaupo nyo dito sa Pangulong ito. Grabe. Parang na, diba? bahagi ba kayo ng mga nasaktan ni Pangulong Duterte? Alam ko, kayo yung nakinabang sa uh, Duterte presidency. Bakit ganun na lang? no? Bakit ganun? Ang atake nyo walang humpay. Hindi papasukin ang ICC sa Pilipinas. Yan ang mariing napahayag ni PBBM. Ngunit taliwas ang kanyang sinasabi sa nangyayari ngayon, dahil may lumabas na balita na hinihintay na lang ang warrant of arrest galing sa ICC, para arestuhin ang mag-amang Duterte. Ito ang pag-uusapan natin sa video na ito, kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po. Okay, pag-usapan natin, no? Unahin po natin tong uh, si Sara Duterte, no. Alam po niyo, grabe na po lahat po ng Duterte. Si Baste na lang po ang medyo ligtas ng konte, no. Si Pangulong Duterte may ICC in court na. igan si Nakasalang po dito yung mga Ukrainian pero tsaka natin yan kasi uh, hindi pa po natin napapanood yung uh, hearing. Uh, tapos yung SMNI, grabe, no? Suspendido pa rin. Uh, ano pa ba? Todo nyo na. Itodo e, nyo na. hindi, <laughs> hindi, ko, hindi ko maintindihan, no? Uh, ito po bang gobyerno na to, eh, nagawa, nagawan po ba kayo ng kasamaan ng ating, uh, ng ating Pangulo, no? kung talagang magtutuusan tayo, puta, baka utang na loob nyo pa yung pagkakaupo nyo dito sa Pangulong ito. Grabe, no? Tinodo, no? Tinodo nila, tinodo nila lahat. Sabi ko, puta, parang bahagi ba kayo ng mga nasaktan ni Pangulong Duterte? Alam ko, kayo yung nakinabang sa... Uh, Duterte presidency. Bakit gano'n na lang, no? Bakit gano'n? ang atake nyo, walang humpay. Anyways, kaya nga tayo narito, you know? kaya nga tayo uh, may mga trabaho. <laughs> titignan nyo na lang na ano, you know? titignan nyo na lang talaga na putya. Okay, teka lang. Uh, para makita ko, kasi sobrang liliit ng, ewan ko kung may nagawa na naman ako na hindi maganda dyan sa akin ano. sa aking kararaulan tagal lang ah, para makita ko po yung mga comments nyo. Hindi ko na nakikita dito sa tinitignan natin eh. Okay. <clears throat> Unahin ko lang po itong uh, sinabi ni Sarah Duterte. Tapos uh, ano na po, halo-halo uh, na po. Pwede kayong mag-react. Pwede ko magbasa ng mga reaction niyo Kaya lang nagagrabihan lang po. Grabi-grabi. Grabe, grabe. Okay. Ito po ang pahayag ni uh, BP Sara Duterte. Sa mga taon na nagsilbi ako bilang Vice Mayor at Mayor ng Davao City, ni Minsan, hindi na pag-usapan o naiugnay ang aking pangalan sa umano'y Davao Death Squad. Uh, subalit so matapos ako manalo bilang Vice President, bigla na lang nagkaroon ng mga testigo laban sa akin at ngayon ay kasama na ako sa mga akusado sa International Criminal Court. Grabe, no? Alam ko talaga hindi siya kasama sa kinasuhan. Ang alam ko pong kinasuhan si Pangulong Duterte lang at si Senator Bato. Tuloy po natin ang pagbabasa. Hindi ko kailangan ng death squad para sa mga bagay na nga ng death squad kaya niyang gawin yung iniisip niyo na pwedeng gawin. Nananapak yan ng sheriff. Paalala lang natin, hindi nila kinakilangan ng death squad. Mayor siya at nagawa niyang ma, ma, mapatahimik ang dabaw. Hindi niya kinakilangan ng death squad. Ganun pa man, harapin ko ang anumang akusasyon laban sa akin. But I will only face any charge against me before Filipino judge and only before Filipino court alam niyo po, dito, dito na tayo magkakagulo-gulo. Pag tinuloy-tuloy po ninyo, yung mga kalokohan yung pagpapapasok dyan sa ICC. Porters. Kahit sabihin na ngayon na, ah, ano, okay lang. Ganun na yung tema eh, no? Mukhang wag lang silang, ano, wala lang silang jurisdiction. Hindi po po pwede yun. Hindi po magandang, ah, ano yan, hindi po magandang pangitain yan. Anyways, Tuloy po natin. Hindi po ako lalahok o magiging parte ng isang prosesong hindi lamang magsasadlak sa kahihiyan sa bansa. Yun yung importante, yun yung nakalimutan ng pamunoang ito. Yun yung nakalimutan ng gobyerno ito, nakakahiya. No? Nakakahiya sa ating korte. Eh, no? Masasadlak sa kahihiyan sa buong bansa. Kundi dudurog din sa dignidad ng ating mga huwes, korte, at buong justice system ng Pilipinas. Huwag nating ipahiya ang bansa sa buong mundo sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa mga dayuan na manghimasok at makialam sa Pilipinas. Ang kahilingan lang na mapailalim sa dayuan ay ano? Sampal na sa bayaning Pilipino na nagbuwis ng kanilang at lumaban para sa ating kalayaan. Unahin muna natin ang Pilipinas, Syukran. Alam niyo totoo yan eh, no? Yung mga bayani natin pinagtanggol. Ito po, no? Dayuhan pinapapasok natin ng kusa para usigin yung mga Pilipino, no? Hindi niyo ba na-realize nare yon? Nag-resist tayo dito sa mga dumayong dayuhan dati. Ito open arms eh, no? Talagang win welcome eh. Okay lang kayo diyan. Pinag-aaralan pa namin, ganun yung mga pahayag. Eh makakasama po ng loob. Maganda po yung rito eh. Sobirainya na po ng Pilipinas na kasalalay dito. No? Tandaan po natin. Alam niyo po, hindi niyo po hawak lahat ng mga tao rito sa Pilipinas. Hindi po, mas makapangyarihan po sa inyo yung saligang batas. Yan pa po, hindi niyo pa po nababago yung saligang batas. Kaya yan po ang mas makapangyarihan po yan sa Pangulo, Pangalawang Pangulo, Speaker of the House, Senate President. Yan po ang pinakamakapangyarihan yung sa Ligang Batas at yung mamamayang Pilipino. Sunod-sunod po eh, no? Sunod-sunod. Talagang ayaw nyo ano eh, no? test nyo. Talaga, alam nyo, alam niyo mas masalbahay sa Duterte. Parang sa totoo lang po, Parang ganito yung gusto nilang palabas. Tignan nga natin kung gaano ka katatapang itong mga Duterte na to. Si si Amy Marcos lang po yung nakakapag-isip ng matino sa inyo. Ngayon, ah, nagdidiwang na naman yan. Panaydiwang naman kaya ng mga vlogger nyo. Hindi naman nag-iisip beyond. Eh. Yung mga tagapagtanggol nyo, hindi po nag-iisip yan beyond kung ano sa sasapitin ng Pilipinas. No? Basta alam lang nila, tapang tayo. Mas matapang tayo dyan sa mga Duterte niyan. Hindi nyo nare-realize yung implikasyon ng lahat ng ito. Vice President yan ng Pilipinas. Vice President yan ng Pilipinas. Bago mo sampahan ng kaso yan, i-impeach mo muna yan. Eh sa inyo, direkta, ibang bansa, kukunin, issuean ng warrant of arrest. Kung tama yung sinasabi niya ni Trillanes, magwawaran to pares na yan. Ako po. Kaya pala magrarali kayo sa linggo, you eh, know? Para ipakita nyo eh. Paano? Sa bagay, kahakot-hakot pa. Hindi uunti yan. Kahakot-hakot yan eh. Abalahin ninyo para magpakita na maraming pa sumusuporta. Ganon? Kung nagustuhan mo ang ganitong video huwag kalimutan ang magkomento kung ano ang saloobin mo. Salamat po.